Magandang-magandang araw sa inyong lahat. Ako si JDB, ang inyong abaglingkod. Pag-usapan natin ngayon ito pong, eh, uh, itong uh, sabihin natin na dalawang panukalang batas, no? Na kung saan ay uh, talaga naman hong susubok sa paninindigan nitong ating mga magagaling, mga magigiting. Magigiting nga ba ng mga senadores? Diba? Ha so ayon dito sa balita nakalagay eh, how sense economic charter change yung econ uh, econ chacha and then SMNI franchise uh, revocation to Senate. Ganyan ho klase magtrabaho ang House of Representatives. Kaya nga ang kanilang uh, ang kanilang mga uh, kumbaga uh, compliance rate eh almost perfect. Sabi nga ni JJ Suarez eh yung hinihingi sa ledak na una pa bago pa hingiin ng ledak o ng uh, Neda na una pa kami na naipasa na namin. 'Di ba? And they have 10,000 bills na pending dyan sa House of Representatives. Sipin nyo 'yun, tapos 315 lang sila. Etong mga senador natin, iilan lang yung mga panukalang batas nila. Oh, 24 sila. 'Di ba? Kung titingnan nyo kung proportion yung product productivity product, productivity nila, eh wala bagsak na bagsak pag hindi nila gusto, harangin nila ng ganun-ganun lang. Diba? O, so ngayon, eh, ito nga. si Dixie, uh, Drixie Cardema, binara ano, ni Raul Manuel. Alam niyo, kasalanan to ng mga alagad ni Cubes, nila dating Pangulong Duterte. Kung bakit itong mga taga-makabayan block, di ba, ay bumabango, nakakapuntos laban sa kanila. No. Sabi rito ni, ano, ah, ni Cardema, SMNI help candidates Bongbong Marcos and Sara Duterte during the campaign and is uh, helping the AFP uh, PNP fight the NPA's leftist youth recruitment. Okay. Alam nyo yung kung sila po ay nakatulong sa ating uh, state forces laban sa mga NPA, sa mga leftist na yan sa kanilang pag-recruit na mga kabataan, maraming salamat. Di ba? Kasi lahat ng mga Pilipino ay ob obligasyon yan. Mga nasa mass media, obligasyon yan pero yung unang sinabi niya rito yung uh, pagtulong dito po ng mga kandidato pa lamang sina BBM at si VP Sara eh hindi naman po ito ulitin ko pa na naman hindi ito pwedeng maging lisensya uh, para ma-exempt sila sa mga pananagutan 'di ba para maging dahilan na, na hindi na sila dapat na ma mag-submit mag ng sarili nila sa standard ng mass media 'di ba o ngayon nabaratuloy tuloy si Rito ni Manuel, sabi, hindi rin dapat magkubli sa konsepto ng press freedom ng SMNI. Inabuso nito ang prangkisang ginawad sa kanila noon. Totoo naman eh. ba? Diba? Nailatag naman natin sa inyo yung mga paglabag na nakita po ni Lady Enred. Red. Hmm. Ngayon, ito na ng mga economic charter chains na kung saan eh, napakasimple lang naman pong intindihin kung tutuusin. Dito na lang unawain nila, ang mga tunay na may mandato ng mga ng taong bayan uh, by district and then party list representation, 288 po ang pumabor. Diyan po sa resolution both houses number 7. Di ba? Etong wala namang iba kung hindi ang economic charter chains. Eh kasi again, ang um, ang uh, sa loobin nga po dito, tawag ng tawag ang Pangulo, yung mga nagdaang Pangulo, no, lahat naghahanap sila ng mga dayuhang mga ngalakal na papasok dito sa atin. Pero, yun pong mga, mga investors na kung saan yung kanilang industry ang papasukin, ay saklaw po ng 60-40 restriction. Saan ka ba naman makakakita na gagastos ka ng bilyon o milyon-milyong dolyares dito sa Pilipinas para sa expansion ng negosyo mo pero uh, sa sarili mong bansa o sa ibang bansa ikaw mismo ang may control, full control ng operation ng kumpanya mo, ng investment mo. Pero pagdating sa Pilipinas, iba ang magpapatakbo because nasa minority ka lang. Ikaw ang may pera, ikaw ang nagdala. 'Di ba? Tapos yung ibang majority na sumo sumosyo sa iyo, yung consortium, aba. sila yung magpapatakbo na walang kaalam-alam sa pagpapalakad ng iyong negosyong pinalago mo. That's unfair. 'Di ba? I-invite In natin sila, then let them handle their business. Let them run their business. Ganun lang kasimple. Yun ang hinihingi nila. Anong mahirap? Bakit hindi kayang pagbigyan o ayaw? Pagbigyan 'di ba, ng mga senadores natin para sa taong bayan. Lagi yung fear nila, political provisions. Eh si Sus Mario Josep, eh magpasa kayo ng isang resolution. Ha? At uh, ito'y maging batas na pansamantala lamang ha, na governed lamang ang gagawa o magiging pinaka-boundary para masiguro na hanggang economic chance lang ang gagawin po sa pag-aamienda ng saligang batas at walang political provisions na gagalawin. Ba't hindi nila gawin yun? ba? Diba? Para sa taong bayan. Maliwanag lang naman itong mga senador o sino mang mga tumututol dyan, sila ho ay mayroong nga piniingatang interes. Kanino at ano yun? Well, malamang yung negosyo na tatamaan ng FDI. Diba? Negosyo maaring sa kanila o oh, ng kanilang mga amo, mga financier nila sa panahon ng halalan. O oh, ng mga lobbyist na malaki binibigay sa kanila. Para lamang tutulan ito at uh, ipagsawalang bahala na lamang ang kapakanan ng taong bayan at ng bansa natin. So ngayon ho, na na sa kamay nila yan, eh, sila ngayon po, eh, nasa kanila ang matinding pressure diba Dito nga sa economic chat siya. Ito hmm. po yung mga nag-abstain. Sina Umali ng Oriental Mindoro, Davao Occidental naman si Claude Bautista ang nagno naman. Well, I understand. Talaga namang expected na ito na mag-no etong mga taga Makabayan block. Pero isipin mo naman ito. Ang isang pastor. <laughs> si Eddie Villanueva. 'Di ba? na nangarap maging presidente ng Pilipinas, na kung siyang naging presidente, sigurado ko, mangangalap rin ito ng mga foreign investors. Di ba? E, Siya'y nangangarap din naman na gumanda ang ekonomiya ng Pilipinas at matupad ng kanyang pangarap na mabago ang buhay ng mga Pilipino sa paraan na umunlad ang ekonomiya ng mga Pilipino mismo, ekonomiya ng bawat pamilyang Pilipino. Saan naman po makukuha yun? Siyempre sa mga oportunidad, mga trabaho. ba? Diba? Pero nag-no. Walang malasakit. <laughs> ito, mga to kasi mag -no, talaga yan eh. Oh, ba? Diba? Tapos ito rin, si Pulong. Alam niyo ba, noong panahon ng tatay nito, pabor ito, hindi lamang po sa economic chat siya. Pabor si Pulong. Nabaguhin ang buong anyo at constitution ng ating bansa. Baguhin ang anyo ng gobyerno. Di ba? Pero bakit ngayon economic chat siya na nga lang ah, para sa ating ah, pag pagbabago ng ating ekonomiya, aba ayaw na ni Pulong. Ah, dahil ba sabi nga nila nakakuha ka na ng 51 billion <laughs> at wala ka ng pakialam sa buong bansa. Hmm. <laughs> di ba? Hmm. Ay nako. <laughs> galit sila. Di ba? Galit sila sa mga to. Mga NPA daw. Ito mga to. Ayun, wala. Ah. Oh, yan, mga NPA. Di ba? Panahon ng tatay niya. Oh. Agagay naman eh. Tinatag mga NPA. Ito. Oh. Yan, mga NPA. Pero ito, bakit? Nakiisa. Diba? yan sa mga tinatawag nila na so-called NPA. E eh, maliwanag. So maliwanag lang naman. Either hindi niya naiintindihan ang pinag-uusapan o talagang wala siyang pakialam para sa kapakanan ng taong bayan. Bakit kanya? Kailan ba siya nag-participate sa mga deliberasyon po ng ating cha ng chart ng economic chart siya, -cha? etong si Pulong. At saka etong si Eddie Villanueva. Uh, e eh, wala akong matandaan eh. Mabuti pa eto yung mga taga-makabayan block present po ang mga yan palagi. Yan, present sila palagi. Asing hindi nag-absent yung mga yan. Kahit saan committee kami sumuot pag nandun ako sa Congress, nandun din sila ang sisipag. Pero, <laughs> etong mga hindi po mga komunista, aba, iba Walang pakialam. Ito hmm. naman sa SMNI, aba. Ah, Siyempre, ito si Cardema, eh, malaking utang na loob nito sa so, kina PRRD and then si Paulo, ganoon din yan. Gloria Arroyo, aba, ba, ma'am, ano nangyari? Hindi, expected naman po ito na mag no si Gloria. Bakit? Eh, si Kibuloy kaya ang kanyang uh, spiritual advisor noong kanyang uh, pagka, yung panahon niya bilang presidente ng Pilipinas. Di ba? At talagang uh, kaalyadong kaalyado to O, tapos, ito si Claude Bautista na naman ulit. Nandito na naman. Ito, nag-abstain. ba? Diba? Sa SMNI. Dito sa Chacha. <laughs> o, sa RB87. nag din siya. O, kasama si Umali. O, dito, wala na si Umali. So, abstain pa rin siya. Ayos to ah. <laughs> tapos, ito namang representative po. Ni, ano ni ewan kaninong party list nito tutok to win kay Willie Revilla may eh, di ba tama ba yung tutok to win mm. ano to gusto lang kay sa, sa pogi ganun Sam, representative Samuel Versosa wala kaya susulpot lang bigla para bumoto eh di ba eto hindi naman bumoto pero just ko naman ay nako 284 44 Diba? para sa pagbawi ng prangkisa ng SMNI. Sabi ni Grace po, eh, to my knowledge, this is the first time, this is the first instance, ngayon uh, lang nangyari. Sa pagkakaalam ko, ngayon lang nangyari na nagkaroon ng isang panukala uh, para sa pagbawi ng prangkisa. Eh, naging ganun ka, tagdito, uh, umusad sa House of Representatives, sabi niya. So, sabi niya, dyan, we should subject this to utmost study and scrutiny as this shall set a precedent for future legislative franchises. Ito nga yung sinasabi ko eh, noong nakarang araw, mga kababayan. Habang dinidinig sa House of Representatives, sa committee level, yung prangkisa ng SMNI, dapat ang Senado nakikipagsabayan para pagdating dyan. Diba? Kumbaga, madali na sa kanila, meron na silang uh, prepared na resolution if they do not have plan na uh, na mag uh, karon pa ng sariling deliberation, then what they need to do is to adopt the house resolution. Kasi kung meron sila sariling version nila, then kailangan nila mag-committee committee hearing katulad ng ginagawa ng House of Representatives diyan. 'Di ba? Ngayon naman kung uh, meron silang kanya-kanyang version, magbabay kam yan. Pero wala ho silang ginagawa regarding dito sa panukala na uh, pagbawi uh, ng prangkisa ng SMNI o ng Aswarasug Media Corporation. So, the understanding is, yeah, tatanggapin na lang nila itong version na to, no amendments, ba diba? as in as is, ia-adapt yeah, nila hanggang sa third reading. Then, bago mapunta sa presidente, for signature. Para po maging batas na itong ganap na binabawi na ang prangkisa ng SMNI. Pero hindi ganun eh. <laughs> hindi nila inaasikaso para po, eh, ma-delay ng ma-delay at maubusan ng oras. Dahil tatamaan na ng eleksyon, filing ng COC ng October, tapos yung budget deliberation. Which is mas importante. Diba? So, they're buying time para mag-delay-delay -delay para po dito sa kapakanan ng SM&I. <laughs> Ibang klase. Diba? Yan ang nakakainip. Sabi niya pa, ha, uh, the committee shall seek the consensus of the body on this. No franchise bill has ever been listed as a priority. So, I defer to the leadership as to the pace of its disposition." So, ibig sabihin, eh wala pa naman nangyaring ganyan eh na ano, maging uh, priority ito. So, ipila na lang, hayaan na lang natin yung leadership. Hayaan natin si speaker, ay si speaker, si Senate President na mag-take up nito. Ha? At uh, patalonin mula sa duluhan. Kung hindi, hayaan natin siyang nakara sa dulo ng uh, pila ng mga panukalang batas na pauubusan na lamang po ng panahon. Kaya <laughs> sinasabi ko kanina, eh rito ho natin makikita ang integridad po ng ating uh, Senado. Diba? Yan. Nasa Senado po ngayon ang bigat nitong dalawa. Eh alam nyo ho, gagaang yan kung sila'y maninindigan para sa katotohanan, para sa interes ng taong bayan. Diba? At tigilan nila yung pagdi delay delay nila. Hmm. Kaya sabi ni ano, Radio Adventure, si Grace po at Nancy Binay, Chuck Dian hawak ng SMNI, pero yung ibang senador, hawak ata sila. Oo naman. Actually, halos lahat yan eh. Maliban na lang rito kay Rafi Tulfo hmm, na hindi nila hawak. Yun. Gusto kasi nila gamitin ng SMNI. Di ba? No, na hindi, kasi kailangan nila ng boto. Sa mga Marcos loyalists, maliwanag na yan na hindi sila ibuboto. So baka husa ngayon, eh, nagtatansya sila. Ilan bang nakuha akong boto sa Ilocandia? Uh, sa lugar ng mga ng mga Marcos loyalists sa Balwarte nila, ilan ba nakuha nating boto? Di ba? Malamang na nagtatansya pa tong mga to. Hmm. Yeah, Rafi Tulfo, tsaka si Hontiveros. Hindi nila, ano, ay, naka. So, iwan muna natin yan. <laughs> And again, uh, sa mga senadores po natin, hello, tandaan nyo to. Pani, yan pong inyong, uh, yang inyong nga magiging tugon dito kung ibabasura nyo to. Eh, kailangan magbigay kayo ng uh, satisfactory na paliwanag na kung saan eh, mat masabi natin na uh, magiging mas matimbang hindi lang sa pandinig kundi sa puso't isip ng mga Pilipino para sabihin na, oo nga naman, hindi nga dapat bawiin ang kanilang prangkisa. Di ba? Pero hindi pwede yung dahilan, eh tao lang tayong nagkakamali. That's fucking bullshit na excuse. Sa totoo lang po. Yung ganyang tao lang nagkakamali din